Manny, alam na ng Gia. Sigurado mag-iimbestiga na si Adam. Huwag ka muna magpapakita sa kanya. Ako na ang pinakamasamang tao sa buong mundo. Pero hindi yan ang issue dito. Ninakaw niyo ang anak ko. Hindi mo makukuha si Michael. Magkamatayan na. Sige, magkagulo kayo dyan. Kapag magulo na, then I will make my grand entrance. Sa tingin mo bakit sa puter mo kailangan mapunta ang bata? Kaya mo ba bang mahalin si Michael ngayon? Alam mo na siya ang anak. Ang dalawa nagkasala sa'yo. Anak din siya si Michael. Ang ibig sabihin, may nangyaring tampering sa unang DNA result. Aminin mo na kung anong pwede mong aminin para matapos na ang lahat ng ito. Tama ang lahat ng proseso na pinagdaanan ninyo para sa adoption ng bata. Mahihirapang bawiin ang biological mother niya ang anak ninyo. Kailangan nating mapatunayan na may kidnapping talagang naganap. We need proof na nadala talaga sa kabilang partido ang bata in exchange for money. Hindi niyo pa ba nakukontakt ang Tito Harry mo? Excuse me, sir. Yes. Napadala na daw po pala ng Genetics Testing Center sa email ninyo ang results ng DNA tests. Okay, thank you. Okay, sir. Hello, Ella? Hello, Mami Dana. How are you? I'm okay. Why? Why are you calling? I didn't see you bring Michael kanina sa school, so I thought you were not feeling well or something. Ang nakita ko lang, yung daddy ni Michael nagbigay ng food. Ganun naman ginagawa niya palagi. Nakita ko rin yung sister mo, yung kasama ni Michael sa mother-child activity natin noon. She's also pretty, ha? Hello? Miss Shelley, tell the president na may gulo dito. Si Dana. Ay! Ano ba? Guard! Shh! Guard! Shh! Ingay mo! Subukan mo ba pumunta sa eskwela ng anak ko? Alam, itatago ko na ito sa mukha mo. Look what you did! Linisin mo yan. Dana! Dana! Ano? Subukan mong gawin ulit sa akin yun. Palalaman na buong Dragon Empire totoo. Ako pa kayong tinatakot mo. Matakot ka talaga. Dahil sa pagkakataong ito, ako ang nasa tama. Ako ang nasa katwiran. At ako ang may karapatan sa binabawi ko. Stupid ah! You're an idiot! Kahit kailan walang karapatan ng mga tao katulad mong marumi! Makasalanan at kabit! Hindi ako kabit! Kabit! Hindi ako kabit! Hindi ako nakikipag-agawan sa lalaki. Iyon na ang asawa mo at isaksak mo sa baga mo! Dana! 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 Ay, dalawa. Sumunod kayo sa akin. Now! Dito. Gina. Sige. Magpatayan na kayo. Ngayon na. Wala kayong kahihiyan. Sa harap pa kayo ng mga empleyado nag-iskandalo. Saan ang dignidad ninyo? Ha?
Respeto niyo yung sarili niyo. Ha? Musiraan? Paninira? Pa, hindi ako naninira. Nagsasabi lang ako ng totoo. Anong totoo? Nakabit ako? Hindi nga ako kabit, hindi ba? Eh, anong tawag sa'yo, ha? Extension? Dana, you started it. Lumusob ka sa opisina ni Gia. Baka nakakalimutan mo. Eh, pa, I had no choice. Ang kulit kasi nito, eh. Hindi tumitigil, eh, no? Apparently, merong concerned parent na tumawag sa akin at sinabing pumupunta si Gia sa school ni Michael para magkita sila ni David. Ano magkita? Hindi kami nagkita. Aksidente lang na... Anong aksidente? Paano naging aksidente yon? Alam mo na pumupunta doon si David every morning to see Michael tas aksidente lang? Ha? Sinungaling ka! Hindi totoo yan! Tama na! Malandi ka! Malandi ka talaga! Dana! Dana, you may go now. Pinapaalis mo ako, Papa? I'll handle this. Pa, you will handle this or you're gonna protect Gia again? Go now! Meron kang gustong ipaliwanag? Ha? Nakaabang ako sa eskwelahan ni Michael, Papa. Gusto ko siya makita. Matanaw kahit nasa malayo ako. Pero aksidenteng nakita ako ni David. Dinala niya sa akin ng bata. Pero Papa, wala kaming usapan na magkikita kami doon. Wala naman sigurong point para mag-explain pa ako sa inyo eh. Dahil nahusgahan niyo na ako. Masisisi mo ba ako? Di ba sinabi ko na sa'yo, aayusin ko ang lahat ng ito? Di ba? Anong ginawa mo? In-expose mo ang sarili mo sa eskwelahan ni Michael. You provoked Dana. You invited trouble. Pasensya na, Papa, kung trouble para sa inyo to, ha? Pero alam niyo, sa tingin ko, hindi niyo maaayos to. Aayusin niyo, maaaring oo. Pero alam ko, pabor na naman kay Achi. Tinitimbang kong sitwasyon. Pareho kayong anak. Sa bandang huli, isa sa inyo mawawalan. Pareho kayong ina ni Michael. Ako lang ang ina. Ako lang ang ina ni Michael. Ilang DNA results pa ba ang kailangan ninyo para mag-sink in sa ating lahat na ako ang ina ng bata? Si Dana nagpalaki ng bata. Siya ang kinikilalang ina. May band na sila. May sisirain kang pagsasama. Siya, don't be selfish. Hindi ako makasarili, Papa. Buong buhay ko wala akong hiningi para sa sarili ko. Patas na pagtingin, pag-unawa at respeto. Ang dami ko nang tiniis dahil ako ang nagkamali. Pero sa puntong ito, hindi pwede magpaubaya ako, Papa. Hindi pwedeng lumayo na naman ako. Babawiin ko si Michael. Babawiin ko ang anak ko. Ano gusto mo gawin ngayon? Sa husgada na naman? Sa korte? Kakalad ka rin mo na naman sa kahihiyan ng pamilyang ito. Patawarin mo ako, Papa. Kung aabot tayo sa ganun. Hindi ko ikamamatay ang sasabihin ng ibang tao sa akin. Ikamamatay ko kung hindi ko ilalaban ito. Dugot laman na ang ebidensya. Ako ang may karapatan. Akin ang anak ko. Akin ang anak ko! Gia! Hindi ito aabot sa korte. Naintindihan mo ba ako? Naintindihan ko, Papa. Sana, maintindihan mo rin ako.
Hello, Ma. Gia? Umiyak ka ba? Anak, anong problema? Ano nangyari? Nagkakomprontahan na naman kami ni Dana, Ma. Tungkol na naman saan? Sana kasi anak, hindi mo na pinatulan. Ma, pinagdidiinan niya na makasalanan ako. Nakabit ako na mistress ako. Ni wala nga kami relasyon ni David ba eh. Ni hindi nga kami nagsama sa iisang bahay. Ni kahit isang buong araw, hindi kami nagkasama. Ma, minsan lang ako naging mahina. Minsan ako nagkamali. Kung hindi kabit ang tawag sa akin, ano? Anak, huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga, alam mo sa sarili mo kung ano ka. At kung ano ang halaga mo. Tinawag niya pa ako stupid idiot. Stupid idiot, oo, sige. Siguro yun matatanggap ko pa, Ma eh. Naging stupid idiot ako noon na nagpadala ako sa feelings ko. Stupid idiot na naniwala na may tunay na magmamahal sa akin. Hindi ako nagpadala noon. At hindi rin ako magpapadala ngayon. At hindi ko na hayaang maulit-ulit yun, Ma. Dahil hindi ako kabit. Hindi nga. Anak, huwag mo nang isipin yan. Ang dami at ang layo na nang narating mo sa buhay. Kalimutan mo na yung pagkakamali mong yan. Pero nagbunga ang pagkakamaling yun. At yun ang kailangan ko ipaglaban ngayon. Mr. Mundo, Good afternoon, President Wong. can I have a seat? Miss Shelley told me to come here. Yeah. She told us that you informed her na nag-aaway daw si Dana at si Gia. Is that true? Yes, correct, President Wong. And I thought kung may makakaawat sa kanila, it would be you. Oh, good thinking, good thinking. Yeah. I was meaning to ask you, anong ginagawa mo dun sa park? Dana told me to follow Gia. Yeah? What? Well, because I called Dana, I overheard Gia, at sinabi niya makipagkita daw siya kay David. So out of concern, tinawagan ko si Dana. Out of concern. Yes, President Wong, out of concern. Why else would I do that? Alam naman, nakikichismis lang ako. I don't know. Answer me. Out of concern o baka gusto mo lang pagawain yung mga anak ko? Of course not, President Wong. Bakit ko naman gagawin yon? Eh, hindi naman kami close. Exactly. Hindi kayo close. So it's better if you mind your own business next time. Nagmamalasakit lang. Actually, Mr. Mundo, yung pagmamalasakit mo lalong gumulo. So next time, I would appreciate it if you don't meddle. Copy. Copy, Mr. President. Okay. You may go now. Si David? Umalis na po, ma'am. May meeting po sa labas. And after daw po ng meeting niya, dediretso na daw po siya pa uwi. Oh, okay. Baka nakalimutan ka lang niya inform. He told me to wait for him here. Anyway, umuwi ka na. Ako na lang mag-iintay dito. Sure po kayo, ma'am? Of course! Umalis ka na. Oh, thank you po, ma'am. Impressive. Wow. This is amazing.
itutuloy mo talaga yung annulment. Annulment pa! Annulment pa! Annulment! Oh, so decidido ka na ba, bro? Ilang beses ka kasi urong-sulong sa plano mong yan. Pat, kaya lang naman ako hindi makasulong noon. Kasi inaalala ko yung estado ni Michael. Natatakot ako na mawala siya sa akin. Pero ngayong sigurado na ako na anak ko siya. Tutuloy ko na yung legal actions ko against Dana. Unahin ko na dyan yung annulment. Kung manalo at mag-grant ka, Yes. And nagsusunod ko dyan yung sole custody ko for Michael. Baka sakaling matulungan ko si Gia at mabigyan ko siya ng mas malaking chance sa pinaglalaban niya bilang ina. bakit? Sa tingin mo hindi siya lalaban ng kanya? No, lalaban siya. It's just that she needs all the help she can get. So sa side ka ni Gia? Nasa side ako ng tama. Siya ang tunay na ina. Ninakaw yung anak niya. So nandun ang hustisya. Good luck, bro. Madali lang pakinggan. But trust me, this is gonna be a rough ride. Hey, salamat sa emotional support, ha? Salamat ka mo at honest ako. Anyways, may kukunin lang ako sa opisina tapos uwi na din ako. Sige. Sige. Bro! Opisina natin! It's a mess! Michael, huwag kang lalabas dyan hanggat hindi mo nagagawa yung mga pinagagawa ko sa'yo. Sinabing matulog ka na, yung kulit-kulit mo ha, kanina ka pa. Tulog na! Ano nangyari? Kapalo ko, tigas kasi ng ulo. Kakainis, ma. Hoy, I heard merong coffee drama sa opisina kanina. Sir, right. Pasalamat siya, hindi ko binuhos sa ulo niya. Ay, pero ingat ka sa mga kinikilos mo, ha? Baka biglang may magsampa ng reklamo anytime soon. You think so? That's the only way for her. Kaya kailangan, wala kang bahid ng kasalanan. Kailangan intact ang pagiging Mother of the Year awardee mo just in case na magdemanda yung babaeng yun. Aside from that, parang may kailangan pa akong gawin. Kailangan ko sirain ang image, reputation, at integrity ni Gia. Uy, gawin na natin sa opisina. Sabotage her big time. Manu, Oh, not in the office. Kasi kung meron tayong gagawin sa kanya masama, pati yung kumpanya apektado. sabagay. There are other ways. Anong Joy? Halika dito. Kumuha ng ice pack ngayon. Bilisan mo. Ice pack? Para saan yung ice pack? Kay Michael, nauntog sa pader. Pat, Bro, lahat ng plates, lahat ng blueprints natin, lahat ng tinirabaho natin, lahat wasak! sino gumawa nito? Eh, paano nakapasok? Yung CCTV na check mo? Sue her, bro! Mali itong ginawa niya. David, this isn't even about your relationship anymore. Naninira na siya ng hanap buhay natin.
Miss Amanda Del Mundo, this is to request strict confidentiality regarding what transpired between Miss Gia Wong and Miss Dana Wong Chow at the office yesterday. It was not a company issue, but a very sensitive family matter. I hope that you will respect our privacy, Mr. Adam Wong, President. Privacy. Hashtag, ikalat ng paho. Dana, si Michael. Nasa loob na ng school. As usual, late ka na naman. Ako ang susundo sa kanya mamaya. No. What do you mean, no? O nakakalimutan mo, ako ang ama niya. Gusto mo talaga dito tayo magtalo, ha? Para malaman ng lahat? Now, if you have nothing more to say, goodbye. Nasa office ka daw kahapon. Oo, dumaan ako. Iyain sana kita mag-coffee, kaso wala ka doon. May meeting ka ata with your lawyer about the annulment? Yeah, sabi rin ng assistant ko nandun ka. Nung umalis siya. Hindi ako nag-stay, no? Dumaan lang ako. Ano nang gagawin ko doon? Wala kang katao-tao. Ano ako, tanga? O baka may balak ka. Like what? Yun ang napakaraming nasira sa office sa trabaho ko. Blueprints, paperworks. Ikaw lang ang naiwan dun kahapon. So ngayon, ako yung pinagbibintangan mo? Bakit? Do you have any evidences? Any witnesses? Any proof? Wala naman pala eh. Sorry ka na lang. Ay. I'm gonna show you something, pero promise me you won't freak out. Oh my God! Ang laki ng damage na ginawa ni Dana. Nireport mo ba ito sa police? Ma'am, hindi pa. Hindi muna. Bakit hindi? Dana might think she can get away with doing bad things, and that's not right. Yeah, I know, Mom. Pero actually, yan ang kailangan ko para sa laban ko. Yung ma-record si Dana sa mga masasama niyang ginagawa. Look, Dana is just full of herself. Gusto niyang manakit, manira, maghigante. And she doesn't know she's digging up her own grave. Hello? Hello? Dana! Nag-message sa akin si Michael. Masakit na ulo niya na untog. Ano nangyari? Hello? Dana! What are you doing? Marinig ka na papa mo. Kasi Michael nakakabuisit eh. Bakit anong ginawa? Tingnan mo. Nagsusumbong. Sumbong na. Iba na daw yung pagtrato ko sa kanya. Akala mo naman, hindi natin ilalagyan dito. Oh, sagot pa pala, ha? How annoying. Really? Petition for the declaration of nullification of adoption. We can settle this on our own. Lagi na lang ako nakikihati, lalo na kay Ate Dana. So pagtutulungan ninyo ako ni Gia. Yan ay paglalaban ko yung karapatan kong yun. Anak ko din si Michael. Pasensya na pero magkita-kita tayo lahat sa korte. Ngayong Huwebes. Binenta niya kay Lucy Wong ang anak ko sa halagang 5 million pesos. This is not a competition. This is about Michael. Pero wala ako ibang magagawa kundi ang lumaban. Love thy woman.